Okay. So right after the research design, tapos research local, this will be the next section sa methodology, the sampling techniques. So take note ha, before you identify the sampling technique, you have to clearly specify first in your paper who are the respondents of your study or who are the subjects. Okay? So if that is the residents of General Santos City, you really have to clearly state in your paper that the respondents of your research will be the citizens or residents in General Santos City. And then if you have the population, you may also state the population, current population in Gensan. And then after that, you have to state also how did you compute for the sample size and pilain yung sample size. Okay? So if you use the Sloven's formula, again, you have to state that in your paper, after identifying the population that you computed, the sample size using the Sloven's formula. Or if you use the rows of software, sige, you write also the rows of software. And then after determining the sample size, that's the time you have to clearly identify what sampling technique are you going to use in selecting the sample. Okay? Kasi again, we don't usually do population testing in research. We always do the sample testing. So you again have to clearly identify ha. Now it's your choice what sampling technique are you going to use. But as you choose the sampling technique, you have to consider your study also. So what is your problem? What is the need of your research? Do you really need to do probability sampling or is it okay to do probability sampling? So again, this depends on the need of your research. So sa midterm, we ended with the different probability sampling techniques. So do not forget how when you say probability sampling technique, you are giving equal chance, okay, equal chance to all the members of the population to be selected or chosen as sample in your study. So you may do simple random sampling. This is actually giving, as in giving equal chance to all the members in the population. So you may choose to do lottery method wherein you write the names of the members of the population in a paper and then you do draw lots, or you can just assign numbers to them. It will be easier for you kung numbers, and then as you pick the numbers, you just look at your master list kung sino yung pangalan na yon, and then yun yung magiging sample ninyo, yun yung bibigyan nyo ng questionnaire, or if in the case of an experimental research, yun yung magiging subject nyo sa experiment. Or you may do table of random numbers, or you may just use software kasi nowadays we have a lot of softwares na pwedeng gamitin sa pag-choose randomly, like yung wheel of names na yan, pwede yun siya. Okay, so that's random sampling. However, in the case of a very large population, doing a random sampling class will be difficult for us. So dito papasok yung other techniques that are also considered probability sampling. Okay, you may do systematic sampling with random start. Remember yung systematic sampling class, you may also assign numbers to the members of the population, and then you have to compute for the interval. That will just be number of population divided by the sample size. That will be your interval. And then you will just choose a random start. Example, you want to really start counting sa person number 1. So mag-count ka lang. Kung ano yung interval mo, dun ka mag-stop. And then yung number na yon, yung person na yon will be selected in your study. Sa stratified and cluster sampling, parehas itong ginugroup natin yung ating
samples. But you have to take note that in stratified sampling, we group them in homogeneous grouping. When I say homogeneous, they should possess the same characteristics. Okay? So for example, lahat ng babae, isang grupo sila. Lahat ng lalaki, isang grupo din sila. So that is again homogeneous characteristic. Or lahat ng bata, isang grupo. Lahat ng matatanda, isang grupo din sila. Okay? So in that case, you will have a good representation ng lahat ng babae or lahat ng lalaki depending on the grouping that you are going to use. Okay? So again, that's stratified sampling ha. Igrupo mo sila in homogeneous group, and then from that group, you choose your samples. You may do random sampling in choosing the samples per group. Okay? Now, yung sa cluster sampling naman, ginugroup pa rin natin yung ating mga samples or yung mga members of the population here. However, the groupings may be heterogeneous. So, hindi talaga tayo nag-choose ng certain characteristic of the population, but we just have to see to it that all the characteristics that we need in our research will be properly represented in one cluster. So most of the time sa pag-cluster natin ng ating population, we do geographic grouping, meaning we group them by the area where they reside. Like one cluster yung isang barangay, like Barangay Labangal, another cluster na naman yung sa Barangay Apopong, and so on. And then yung pag-choose natin ng ating sample is by cluster. So we can do random sampling with this one, like pwede ng cluster 1, cluster hanggang cluster 10 for example, and then bunot-bunutin na lang natin. Like pag nabunot natin ang cluster 1, all the members of the cluster 1 will be included in our study. Okay? Now, for example, yung population ng cluster 1 is not sufficient doon sa target natin na sample size, we may pick another cluster. And then kung sino yung mapipick, again, lahat ng members na naman ng population nun will be included in our study. And then let's see to it na yung target na sample size natin is ma-achieve. Pag kulang pa rin, then we may pick another cluster. Okay? So, yun yung sa cluster sampling. Most of the time, we do that geographically. So, hindi siya necessary din na isang grupo lahat ng babae, isang grupo ng lahat ng lalaki. So by geographic location most of the time. So yan yung tinatawag natin na per barangay o kaya per school. Example, yung mga respondents natin ay mga senior high school students in General Santos City. Pwede siyang by school. Isang cluster, example, ang City High, isang cluster yung another school na naman, and so on. Okay? So, pwede din yun siya. Do you have questions sa ating random sampling? Kasi you may consider this also for your study. Wala? Walay? Sure mo? Sila ha. Minaw dyan mong tarong ha. Okay. Para mahuman gud ning inyong research, walay mag-usab. Kapoy biya mag-usab no, na biya mo na grabe na biya yung paningkamot sabay biya ni siya sa inyong mga major subjects. Tapos paulito lang biya. Ma'am, need po namin kunin ang number of pharmacists. Yeah, you have to. You have to in your research. Trabahoso lang jud ning research no, pero laban lang yung class. Bisag ginatamad mo, bisag gikapoy na jud mo, bisag kasukaon na mo sa kadaghan ninyo ginahimo, ginastudihan. Gamay na lang jud nga antos kay third year na mo ayo. Kanang karon pa ba mo give up na third year na mo? Study, madarag yun na siya study tanan.
Sagdaghan kay mong ginastudihan. Daghan jud na oy kay nagsabay biya na ron pharmacognosy, microbiology, physical pharmacy. These are all professional subjects. These are all included in the board exam, and ang coverage ng mga subjects na ito ay as in daghan kaayo. Kanang lami kay isuka sa kadaghan, pero patay choice. Wala tay choice kundi mag-study. Study lang yun. Ang board exam, dili na siya pa-brightay. Dili ko na siya pa-brightay. Daghan kaayo wala nakapasa sa board exam nga bright. So pasagdi sila if they are like intellectually inclined. Kung gusto nila mag-top notcher, bahala sila. Basta kamo maning kamot mo. Kung sa tanaw ninyo kanang medyo kanang ang inyong storage capacity medyo dili parehas sa ilahan, no kay nadyo'y tao nga kuyo kay mo memorize nga naman na sila. Kung kamo kanang ang atong storage capacity no kay kanang dili good, dili mosulod tanan nga naman jud na, pero padayon lang gyud, ulit-ulita lang na ninyo siya basa, isulat ninyo para masulod na siya sa inyong huna-huna. Ano naglitan niya mga research man nang ginistoryahan paun sa day makapasa sa board exam. Paun sa makapasa sa board exam, may paningkamot lang yun na siya. Actually, the board exam will measure how well you are as a student. Dili jud na siya kanang how well you reviewed. Dili jud na siya dinha kay ang review fast paced gud na siya. Ayaw ninyo hulata ang review class nga magtarong mo. Kay ang review paspas jud kaayo na. Like for example, sa subject ninyo karon microbio, kanang 5 months ninyo nga gitun-an sa microbio, 2 days lang jud na siya i-review sa mga review center. So mao na siya nga dili yun na siya how well you reviewed, no? It's how well you are when you are a student. So, I believe naglisod jud mo karon kay from the 2 years hiatus sa face-to-face na class, naanad mo nga naalam mo sa inyong balay. Aw ban sa inyo nagaktihanay pag mag-quiz, charot. Let's face the reality, that's true. Kabalo ang mga teachers ana pero wala mi mabuhat. Pero kanang mag-move on na mo sa 2 years nga chill lang mo kay mo na gid ni siya ang ginatawag nga dili na pwede mag-chill. So mag-study jud na siya. Dili pwede nga dili adlaw-adlaw mag-study, dapat adlaw-adlaw gid na siya mag-study. Kung bisag wala mo'y quiz pagkaugma, mag-study gid gihapon mo. Bisag wala mo'y klase Tuesday o Wednesday, dapat ka na nga time nag-study mo. Dili na siya kanang mag-chill mo kay wala mo'y klase. Kasabtan, kay kung nag-chill lang mo no, pag abot sa exam, di dyan mo kahuman sa inyong ginastudihan sa kadaghan. Take it from me, gikan ako din ha. Charot. Gikan ko din ha, ng pharmacy student po ko sa UIC sa una. Diba? Yeah, appeal ang micro. Sadly, class, appeal dyan ang micro sa board. Kanang microbiology, favorite subject na ako na tong ako ang college. Ngano, lisod ka siya. kanang sa iyahang kalisod bitaw na challenge jud ko pag maayuan ng micro. Hangtod sa naganahan ko sa iyahang study, kay nganong lisod kay siya, kailangan ko siya studyhan. Daghan kaayo ang bakterya sa kalibutan. Daghan kaayo ang ginastudihan sa micro, naglibog na ko ana nilang tanan. Tapos ang among teacher ana, bright kay mong teacher sa naganahan kay ko niya. Favorite teacher jud ako na siya sa college. Pero kanang siya ang teacher nga seryoso kayo. Tapos mag-istorya siya monotonous. Kanang basta mag-lesson siya kay manguhit jud ko sa akong katapad mo. Sige jud ko kusi ako kay katulugon na kayo ko. Ginakusi ko sa akong katapad ana, micro jud na siya nga subject. Pero tapos ang amo ang teacher ana mag-quiz kay ano kay siya, how kay siya. Dami niyang time ang among quiz ana kay set A, set B. Di jud ko kakopya sa imong katapan kay lahi mong set. So naglitan niya jud ko no niya natang mag-research ha. Kaya gusto ko mag-litan niya. Tapos nakatawa ko eh. Anyway, unsa na ito? Tabian kayo ko. Ano na siya class kanang
Ganahan kay ko sa micro sa una basta naglubos jud ko na magugoy habol na grade sa una. Syempre ano man ko sa una academic scholar man ko sa una no. Dili ko scholar sa CHED, sa TOST, sa mga unsang scholarship din ha. Scholar lang jud ko sa UIC kay 'di ba ang basta honor student ka naman kay kanang na discount. Now sa UIC manggod pag first honor ka dito full scholar manggod ka like full tuition nga scholar. Pag second honor ka na mga certain grades nga ginapas. Pag second honor ka half scholar, half nga tuition ha sa scholarship. Tapos murag ang ginaapas ato nga grade sa una kay no grades below 90. No grades below 90. Tapos ang average dapat kay 95. Grabing utong-utong jud ang micro kay kana jud ang subject nga nagkamang jud ko nakulbaan ko basig dili na ko maapas ang ako ang ginaapas nga grade. Kay nagapas jud ko grade ato nga time. Honestly speaking, kay kailangan ako mag-scholar. No? Kay para makatipid-tipid ta din nga side kay wala biya ginalibang ang kwarta. Dili na ako makatipid, ako mapagpapa diya ang makatipid. So mao na. Pero karon kamo, I don't know kung pila akong grade sa micro. Iguro jud ata nitong tong og 90. Actually, I can still access my grade. Pero feeling ko, igo lang jud ko nitong tong anag 90 ng micro na grabe jud. Mao na nga wala jud ko extra kuri-kuri itong ako ang estudyante class. O tana si Eureka charot. Teacher niya si Eureka karon dormite mi ana. Dormite mi tapad ni groom. Tapad mi groom like ang akong life lang jud kay dorm school walang katapusan dorm and school. Tapos makitaan lang ko ninyo mo gawas sa dorm kapag ka Sunday kay musimba ko. Pag man ako simba muli na kay daghan kong studyhan. Oh, sa mukha. So, wala dyan min ang classmate ni Yorks, pero batchmate ni. Section A, budata na siya. Oh, section A na siya. Section B, manggug ko. Gikan first year ko hangtod fourth year ko, section B ko, siya section A. So, wala dyan min ang classmate ana ni. Ano man na siya? Siyempre, dugay man ta magpa-enroll. So, section B ta. Anak. Very bright si Eureka. Uy, magna cum laude biyan na. Laban lang jud mo. Siya yung teacher sa PhRes, no? Okay. So, hapit na ang finals. Gamay na lang yun nga utong. Kaning kamutin ninyo na inyong mga subjects nga nagkalisod mo. Kailangan pa na ninyo sila sa board exam. Area 6 man anong microbio. Ugunahan kay ko anong micro nga no. Ma-challenge jud ko sa akong maestra. Basta ang subject manggod ka nang nagkalisod gani ko. Maganahan hinon kog study, nagkalisod manggod ko. Kailangan jud ako siya studyhan. So ana. Kasi the more nimo i-despise ang subject, the more ka nga mogamay imong grado kay nganong gi-hate nimo siya. So kay gi-hate nimo siya, di na noon ka ganahan og study. Baliktad ako ang reaction sa kanang subject bitaw nga lisod. Ganahan kay ko mag-study sa iya kay kailangan ako siya matun-an. Ana. So again, ayun ninyo i-despise inyong subject kadjot. Dahil lang ha. Okay. Kunya na nato na kubagyan. Okay. Ha, untaan na pud mo. Ano sa day subjects mo nagkalisod? PCOG, micro, PhRes. Anong PhRes di ko ganahan na ever since. Like, wala ko ganahan. I mean, dili siya ang katong subject nga nagkalisod yung kag bongga ha. But di lang ko
Hindi ko ginanon ng paper. Ang kanang pikog. Ah, kanang pikog. Kanang pikog. Wala ko'y feelings sa iya. Wala ko'y feelings sa ng pikog. Di ko kahinumdum kung paano ko nag-study pikog sa una. Pero when I took the board exam, muna siya kung highest sa board exam. Wala lang ko'y feelings sa'yo, pero muna kung highest sa boards ng pikog. Amot yun sa ako pag-answer. Wala ko'y maalala bisag isa ka question. Kaya akong gihimo dyan itong board exam class, kada question nag-ampo dyan ko. Lord, tabagi ko sa answer ani. Manadugay kay kumahuman sa boards. Ay, itong board exam na mo. Kaming duha ni Eureka, kadibag Granada siya gabilagon. Isa mi ka room. So kay isa mi ka room, mabili ni pirming duha sa room, mangutan na siya, duha na lang ni, tapos mulingi na siya sa kuan niya. Parehas ming duha, wala pa mi nahuman. As in, tilukon dyan na mo ang time. Sige, mag-ampo ato, number 1, mag-ampo ko, number 2, nag-ampo na sag ko. Ang ending, wala ko'y naalala nga question. Pero wala ko'y feeling sa Pico. Like, wala jud. Kanang dili kaganahan sa iya, ha? Dili po di mo siya hate na subject. Wala lang. Ano lang. Nagkamangsan ka pero di ka kabot ng 57 na grado. Nga ano man dyan na. Tips sa pag-study ng micro para. Napil na sa atong recording atong chika ba? Pero sige lang. Wala rin ako. Wala po kay feelings. Sa micro, ganahan kay kong micro. Pero wala jud ko'y never pa jud ko nagka-chance magtudlo og micro. Ever since sa DAME, sa doctors, even sa review, kaya di ba nagatudlo ko sa review, never pa jud ko gipatudlo og micro. Dili man gud ko naga-choose jud og subject nga i-teach na ko sa review. Pag unsa imong ihatag sa ako, i-review na ko na siya. And then, ang pirmi mong gud nila ginahatag sa ko nga subject, pharmacognosy. Nga no, dili mo wala mi love-hate relationship sa pharmacognosy. And then, sa ba akong ina-review? Pharmacology and biopharm. PhRes, wala ko nag-ingan na. Pag dili ko kabalo sa answer, wala ko nag-see. Dugi ko mahuman, nga no, magtutukan na yung sa question. Kaya kailangan ako siya ma-answer. Katulo ko, pag mag-exam ko, katulo na siya ka-rounds. Mag-answer ko una sa akong questionnaire. Tapos kung kabalo na ko sa answer, isulat ko lang na siya sa questionnaire. Tapos pag dili ko kabalo sa answer, ginalakbangan lang ako na siya. Pag mahuman ako hangtod 100, balikan na nako. Pag sure na ko, example number 1, sure ko nga mo niyang answer, dinhan ako mag-shade. So nag-shade na ko sa ako ang scantron. Pag example na ako yung number nga dili gihapon ko kabalo, ginalakbangan ako na siya sa akong scantron. So tanan nga sure na ko nga answer, shade ko na siya. Tapos matuingan ko katulo ka rounds. Kaya after that, after shading, balikan na nako to akong mga blanco. So pag dili ko kabalo, magtutukan na yun. Tutukan dyan ako na pag maayo ang ako questionnaire hangtod. Feeling na ako makabalo na sa answer. Feeling lang din ako to. Pero wala ko kabalo kung tama ba akong answer. Wala ko nag-see for Christ. Wala ko yung mga ingana ng mga rituals. Wala ko ginasunod ana kay kanang ginaisip jud nako kung unsa tamang answer ani. Pila ka hours ang boards parehas sa inyong exam din 1 hour and 30 minutes for 100 questions. Naay time limit. Again, 1 hour and 30 minutes for 100 nga questions. Kaya sinasanay kayo class ay mo kurat class nga kung sa una naanad mo nga ang exam is 80 items lang, karon na anay mga subjects nga mo bigla og 100 kasi ginaanad na mo ana sa board exam. Okay? Ang board exam, except lang na siya sa Area 3 o Area 6. Kaya ang Area 3 na ay PharmCal, ang Area 6 na ay QC, mauna ang mga subjects nga na ay computation. So pag na ay computation, 2 hours na siya sa board exam. Okay? So pa, kaya mag non-probability sampling na ta, let's not give equal chance to all the population, to all the members of the population.
para mapili sila sa inyong study. Ano ba, manala na? Tulingaw na tong sarili kay katulugon ko, labad akong ulo. Kasi ko tanaw sa time, muli na tadili pa di ay 5:15 pa. Wala na. Sige, para masulat na ninyo inyong sampling techniques, let's finish this one. Non-probability sampling techniques. Again ha, walang equal chance. Number one, ana, either you can call it accidental or we mostly call this convenience sampling. Okay? Convenience sampling siya. Bakit siya convenience sampling? Kasi it is dependent on the convenience of the researcher. Example, ang respondents niyo mga pharmacist, community pharmacist sa Gensan. So pupunta kayo sa mga butika, no? Kung sino pharmacist on duty, yung time na pumunta ka, yun na yung magiging respondent mo. Okay? Convenience sampling yun. Kasi convenience mo yun kung kailan mo gustong pumunta, doon ka lang pupunta. And kung sino yung nandoon, accidentally andun siya kasi siya yung naka-duty that time, siya yung magiging respondent. Okay? That's convenience or accidental sampling. Is this accepted? Yes, this is still accepted. Okay? Kaya lang hindi natin siya mostly ginagawa for experimental research. Kasi for experimental research, may mga criteria talaga tayo and we are very strict now scientifically with the experimental procedures. So sa mga surveys, there are really studies who do this, no? Like ganing nasa mall, mag-survey sila. Actually, convenience sampling man yan or accidental sampling. Accidental kasi nung dumaan ka, bigla kang binigyan ng survey questionnaire. That's accidental sampling. Or convenience kasi kung saan sila gustong pumuesto, kung anong araw nilang gustong pumunta doon. So, sino yung timing no na ni Antug Mall, na to ilahang nahatagan sa questionnaire. So, hindi siya, hindi siya probability sampling. Non-probability talaga siya kasi walang equal chance lahat ng members ng population na ma-include sa study ninyo. Paano kung hindi ka pumunta ng mall ng araw na yon? So hindi ka na-include sa study nila. Nawalan ka na ng chance. I hope naintindihan yon. Ha? I hope na kasi nabutaan na. Oo, pwede. Pwede nyo itong gamitin na sampling at mo sa isang purok. At ninyo dito kung kinsa ang naa, o tinitagaan sa inyong questionnaire. Recommended pa rin naman. Depende kasi yun siya sa need ng study niyo. Marami man tayong research class last year na accidental or convenience sampling ang kanilang ang kanilang sampling technique. Parehas atong study na ang ilahang respondents kay hospital pharmacist. Convenience sampling ang ginawa nila. Pagpunta nila sa hospital, kung sino yung on duty, yun lang ang binigyan nila ng questionnaire nila. Meron ding study na ang respondents nila kay resident ng isang barangay sa Kalumpang siguro to. Convenience sampling gihapon, pag adto nila sa Kalumpang, dito sila ni diretso sa barangay hall. Kung kinsan nga sa barangay hall mo, ito ilang gihatagan og questionnaire. Tapos syempre hindi man nila ma-hit yung sample size nila kung sino lang yung nasa barangay hall. Iniwan nila yung kanilang questionnaire doon sa barangay hall. Tapos sila na malihog lang sila. Nag-request lang sila sa parang may personnel doon na inask nila na kung merong like pupunta sa barangay for whatever reason they have, papasagutin doon sa questionnaire. Accidental or convenience, sampling pa rin yun. Okay? So again, it depends on the need of your research. Pero pwede nyo pa rin gawin or gamitin si convenience sampling. So meron tayong types of convenience sampling, the snowballing or the network sampling. Actually, they are almost the same. Ganing kanang mangutan na lang ka kay example ang imuhang mga target respondents kay hospital pharmacist. So like pwede ka mangutan na maadto ka sa hospital.
nagpa-answer ka kung kinsay duty dito, tapos nangutana ka, ma'am, basig na pa kay kaila na hospital pharmacist na pwede mag-answer sa amuang questionnaire. So kung maghatag sila og like name, kato pwede ninyo siya makontak. That's snowballing or networking. Networking, abalaban mo ng networking, diba? Pwede po da siya, convenience sampling, pwede ninyo siya mahimo. Example, kailangan ninyo og mga public health pharmacist mo na inyong respondents. So, naamoy kailang nga isa nga public health pharmacist, itap ninyo siya. Tapos mangutana mo sa iya basig na pa siya ma-recommend na or kaila na public health pharmacist na pwede mag-answer sa inyong questionnaire. So you can do that for the convenience sampling. Do you have questions or clarifications sa convenience sampling? Wala. Okay. Sinabutaan na ha. Number 2, purposive or deliberate na or judgment na sampling technique. Ito class, yung researcher mismo merong set of criteria na kailangan masunod para makaselect siya ng kanyang respondents. So take note na itong criteria na ito very unique, okay? Very unique siya. Na example, ilagay niyo dyan, the sampling technique of the study will be purposive sampling technique. The respondents will be chosen using the following criteria. Okay? So example, gusto mo babae lang lahat. Tapos senior high school student. Tapos example ito, type A lang lahat ang dugo. Okay? Depende sa study yun ha. Type A lang lahat ang dugo nila. So criteria yun siya. May specific criteria kang kailangang sundin. Na pag hindi siya type A, talagang hindi siya pwedeng maging respondents, participants, or subject sa study mo. Okay? That is again, purposive sampling. So kapag ka-qualitative ang research ninyo, especially phenomenological research, most likely this will be your sampling technique. Magiging purposive siya. Kasi diba remember, pag nag-interview kayo, meron kayong set of criteria na kailangan sundin para doon sa taong i-interviewin nyo. So example, ang study ninyo is about community pharmacist. So yung talagang i-interviewin nyo lang, community pharmacist lang. Nawalan na ng chance si hospital pharmacist o kaya si public health pharmacist. Hindi na sila pwedeng kasali sa respondent ninyo. So naging ito talagang non-probability sampling. Dahil sa sinet natin na criteria, magiging disqualified na yung iba na hindi makakapasok dun sa criteria na sinet natin. So actually, sa mga experimental research class, pwede nyo itong gamitin, si purposive sampling. Pero saan natin gagamitin si purposive sampling? Doon banda sa part ng selection ng inyong animals or selection ng inyong plant material. Magiging purposive talaga yan siya. Kasi example, yung plant material ninyo ay malunggay. Hindi tayo pwede mag-random sampling sa malunggay class kaya wala ta kabalo pila ka buok punuan sa malunggay ang naa sa tibuok Pilipinas. Hindi tayo pwedeng mag-random sampling for that. Okay? So, dito talaga yan siya papasok sa non-probability sampling. Mamimili lang tayo. Example, may plantation na marami masyado silang malunggay. Okay? Tapos, magiging purposive siya kasi magsiset tayo ng criteria para sa plant material natin. Ano yung criteria na yon? Pwedeng bata. Parts muna. Or part. Kung dahon lang, so dahon lang talaga. Hindi na talaga pwedeng isali yung ibang parts ng ating plant. Okay?
kung dahon lang yun. No? Kung dahon, ano ba, bata na dahon, ano na dahon, matured na dahon, or laya na dahon. Okay, so yun, mga criteria yun siya in picking your plant material. So pwede niyo siyang isulat. Kapag experimental ang research ha, pwede niyo isulat na doon lang sa part class, sa selection sa plant material, magiging purposive siya. Or even yung sa animals ninyo, pwede siyang maging purposive. Kasi merong mga studies, experimental procedures that will require you to use male animals only. Example, male na mice. Tapos ito lang dapat ang weight niya. Ito dapat yung age ng animal na yon. Kasi again ha, yun yung mas maging suitable sa certain experimental procedure na yon. So, naging purposive din yun siya kasi nga may criteria tayo. Lahat ng animals na hindi pumasok doon sa criteria natin will not be included in the investigation. Okay? I hope that is clear. Do you have questions? Kapag sa bacteria, pwede din yan siyang purposive sa bacteria. Number one, you may have to identify syempre, the strain of the bacteria that you are going to use. And then yung bacteria din class, meron din yan kasi silang certain age, yung bacteria. Tanungin nyo yung bibilhan nyo ng bacteria sa age ng bacteria ninyo. Pwede din yun siya maging purposive. Sampling tayo doon sa part na yan. Pero nevertheless, kasi diba experimental, sabi ko sa inyo kanina, sa experimental na study, magiging strict tayo kasi we really have to follow experimental procedure. Diyan lang sa selection, magiging purposive. Pero pag meron na yung plant material, yung animals natin, yung bacteria natin, magra-random assignment na tayo niyan. Okay? So, okay lang. Okay lang kung purposive yung mga materials. As long as during the experiment, magra-random sampling na tayo. I'll teach you that. Sa test kits, sa plant material kayo magpo-purposive pero hindi kasali yung test kits dyan. Kasi yung test kit will just become a research instrument. Okay? Yung plant material nyo dyan ang purposive. Okay? Ano ba plant material ninyo? Plant material. Actually, wala ko kabalusin yung plant material class. Padaghan sa research nga akong ginahandle. Imagine, ako ang teacher sa medtech. Pila sila ka grupo? 20. Mo na, kada may mangutana sa ko about sa research. Ang una dyan, ibalik dyan ako na pirming ang pangutana. Unsa gani research ninyo? Ano dyan ako na sa kadaghan ninyo? Ako kahinomdom. Okay? What's yung plant material ninyo? Example, yung plant material kay material ninyo. Tubo. Example, tubo ha. So, unsang part sa tubo. Purple sweet potato. Kanang kamote nga violet. Yung Bisaya lang siya. Kanang kamote na violet. Okay. So, pwede mo purposive. Number one, unsang part sa kamote. Siyempre, may dahon mo siya, may stem na siya, di ba? Or ang corm niya mismo. Corm ba tawagan na? Hindi ko maayaw ng botaniso. Muna siya katong bilog. Ay, katong corm lagi. Corm niya. Kana ba? Apilon ba ninyo ang iyahang panit? Diba yung panit man na? Tapos, ang age sa corm, kanang bata pa or like matured na, whatever. Include ninyo na siya. Pwede siya purposive sampling. Okay? Anything else? Before we move on? Wala? Okay. So, ito naman, marami nito last year. Quota sampling. Marami nito last year class, quota sampling. Kinagamit ito mostly sa mga infinite populations. Na-mention ko yan last time, di ba? Na-define natin yan siya. Infinite and finite populations. Pag finite, we really have the numbers kung gaano karami yung population natin. Pag infinite, ito yung population na
wala talaga tayong makuhang numbers kung ilan talaga sila. Okay? So, ang ginagawa niya, nagpukota sampling na lang. Okay? Mag-set na lang sila ng certain number, tapos yun yung kailangan nilang ma-achieve. Example, wala talaga silang makuha na data for the population na napili nila. So, ang ginawa nila last time, example, nag-set sila 100 respondents. So, target nila yon, magiging quota nila. So, gagawin talaga nila lahat, exhaust nila lahat ng means para ma-achieve nila yung kanilang quota. Okay? So, pwede din ito siya. Quota sampling. Okay? Questions or clarifications? Wala? Sige. So, ito naman, sampling for special population frames. Class, kapag ka ang respondents ninyo ay minor, number 1 ha, minor. Number 2, pwedeng chronically ill, pwedeng yung bedridden na ng mga persons, or pwedeng persons with disabilities. Yan, mga special population frames ang tawag natin sa kanila. So, pwedeng iba't ibang klaseng sampling technique ha. Pwede ka mag-quota, pwede ka mag-purposive, accidental, or convenient sampling. But please take note that we have additional requirement for this. Kailangan natin ng informed consent or permission from their guardians. Kasi again, they are considered as special population frames. Ang ano kasi natin sa kanila, yung pagtingin natin sa kanila is they are the population that cannot give their consent. Hindi sila makakabigay ng sariling consent. They are not capable of doing so. So like yung mga persons with disabilities, especially if like yung mga bata, for example, na merong autism, okay? So 'di ba, hindi talaga sila like capable of giving their own consent. So we have to secure a permission from their legal guardian na pumapayag silang maging respondent or subject natin sa ating study, yung kanilang mga anak, for example. Okay? So that's it. That's it for the sampling technique. After doing the research local, you do the sampling technique ha. So ano gani sabi ko kanina, respondents muna, identify niyo muna yung respondents. Tapos kapag meron na kayong number ng population ninyo, you may include that. And then please include also the method na gagamitin ninyo sa pag-compute ng sample size. Tapos before you discuss your sampling technique. Okay? That's the number 3 ha, na section, subsection doon sa methodology. Dalang i-explain ninyo. Example, the study will utilize purposive sampling technique. Okay? In choosing the respondents. Tapos, syempre kasi purposive yan, you have to clearly identify the criteria that you're going to use in the selection process. Walang data sa population sa Purok. Meron yan siyang data. Hindi na masugot ang ang panel, kinaagin na siya data. Pwede man gud na siya class nga dili siya exact. Kanang kahit estimation lang, tanungin niyo doon sa Purok. Kahit estimation. Tapos pag meron na kayong kahit lang, estimation lang, you can compute the sample size. And then you may do like convenience sampling, kung sino lang available pagpunta ninyo. Pwede po siya quota actually. Pag naano mo yung sample, pwede mo good like na mo yung estimation. So based on the estimation, pwede mo maghimo sa inyong quota.
Okay? So mao to inyong mahimog quota. So sa quota man good, it is not actually strict kung paano ninyo kinuha yung paano nyo binigay yung mga questionnaire ninyo. Magiging halo-halo na kasi yun siya, like convenience, pwedeng isa kinsa na lang imuhang hatagan, anak, snowballing. Pero dapat may estimation pa rin kasi sa mga ingana man good, like sa purok, dili man good siya acceptable nga mahimo siyang infinite na population. Finite man jud good siya matawag. So mangayo jud mo dito sa ilahang office. Oo, quota sampling. Butang. Tapos i-explain ninyo what quota sampling is. Okay? Anything else? Wait lang ha, replyan pa lang ito. Purposive. Ano yung magiging criteria ninyo aside sa student? Ano pa? Ano pa yung magiging criteria? I-properly identify sa na inyong criteria para makaingon ta na pwede purposive sampling. Hindi, isan lang na ninyo ha. Magpadayon ta. Tapos class, after ninyo maghimo sa inyong research techniques, sampling techniques, ang sunod class na subsection na inyong buhatan is the research instruments. Okay? So research instruments tayo ha. So number 1, you may write there that your research instrument will be questionnaires. If questionnaires talaga ang gagamitin ninyo. So this is like pencil and paper data gathering method that actually nowadays the questionnaires are actually in a Google form na accepted pa rin naman siya pero we can still call it questionnaire. Okay? Wait lang. Enrolled sa community internship. May enrolled ba ngayon sa community internship? Wala ata, specialization lang. And then next year wala din. Paki-set muna ng ninyo, ng criteria ninyo. Kasi ang pinaka-importante kasi talaga sa purposive sampling is yung criteria. Meron kang unique criteria na hinahanap kaya siya naging purposive. Okay? Sige. Wait lang ha. Let's proceed. Pediculicide. Number 1 sa inyong syempre meron kayong subject nito na yung kukunan niyo ng kuto. Oo. Hindi lang. Yeah, pwede siya convenient sampling. Pwede mo mag-add to sa isa ka example school good. or community, and then kung kinsa ang available na naikuto, pwede siya convenient sampling. Pero yung pag meron na kayong kuto, di syempre na siya, ibutang mo na niyo siya sa sa Petri dish. Mahimo na siya random assignment, so okay lang gyapon.
Sa lugar na kuna ng ng plant material, wala na siyang sampling technique. Ang gagawin niyo lang talaga, hanap lang talaga kayo ng isang area na parang meron silang plantation ng plant material ninyo kay makalbo mong gud class ang gid ana ang i-question jud ana sa inyoha during the defense kana bang area na inyohang kuhaan can sustain or can give you enough na plant material na kailangan ninyo. Basig wala pa na human ang inyong research, daghan pa mo i-test, purot na nakalbo na ang plant. Maganda siya sa experimental procedure. We also have to consider genetic variations. So, genetic variation sa plant. So, kung sa tao may genetic variation, meron din yan siya sa plant. So, mana siya nga isa dapat siya ka-area. And the same soil kasi the soil type may also affect the phytochemicals present in the plant material. You know that you have your pharmacognosy ngayon nga SEM. So 'di ba the pharmacognosy subject talks about the phytochemical constituents of the plants. So just like alkaloids, glycosides, and so on. Maapektuhan kasi talaga yan siya ng environment, ng soil type, yung plant, yung pagbuo, yung pag-form ng mga phytochemicals na yan. Kaya isang area lang talaga. Okay? Hindi pwede hindi pwedeng bumili sa palengke. Daghan jud source sa palengke kung inyong plant material kay kamote, daghan jud kay na siya sa palengke. Pero man good sa palengke, we are not sure kung isa lang din yung supplier nila, saan galing yan. So talagang plantation yung kukuhanan ninyo. Okay? Pharma Lab 1. Depende sa available na laboratory, but most of the time, we do the experiments sa wala ko kabalog unsa ang Pharma Lab 1 o Pharma Lab 2. Basta Pharma Lab sa ilalom. Unsang farm? Sa number anong nasa ilalom? 2, ma'am. Ha? 2 na siya? Okay, sa Pharma Lab 2. Mostly kasi, 'di ba nasa Pharma Lab 2 yung yung rotavap para sa extraction. Tapos yung animal house kasi natin nasa baba din. Doon sa tabi ng chem lab. So mahirap class sa kakanaog ta sa hagdan. Most likely sa ilalo. If you naman maggamit og plant og laboratory animals, wala man siguro, no? Pero sa baba lang tayo kasi para diretso na siya. Sa incubator also for your bacteria, may incubator na din tayo sa ilalim. Ay, magmais dai mo. Okay, so you will be using the animal house. You will be housing your mice jud sa animal house. So mo gid na siya ang giingon LV and groupmates. Adlaw-adlaw gyud mo adtong eskwelahan kay ngano magpakaon mo sa inyong ilaga. Kay dili ninyo pakaonon nga. Sayang lang inyong bayad ana. Remember, mice are also carnivorous. So, if hindi nyo sila papakainin, tapos nasa isang cage lang sila, kauno na nila ang weakest among them. Sunod ninyong adto sa animal house, bukog na lang. Bukog na lang ang nabilin. So, adlaw-adlaw mo maadtog school. Tapos at the same time kasi, nililinisan. Kabalo ba mo? Baho ba yan ang ilaga, no? Ang ihi ana, ang tai ana, baho dyan na siya. And you have to protect yourselves. Na may microbio karon, no? O, diba?
Say makuha na to sa ihi sa ato ang ilaga. Pangutan to gusto mo. Unsay makuha sa ihi sa ilaga? Dali lang hantap. Uy, unsay naa sa ihi sa ilaga. Tubag ako ninyo. Si unta mo ron, sumbong ko mo kay Ma'am Flor. Wala mo naminaw sa iya, charot. Ana lang ini maingon baho iyang ihi, baho jud ang ihi sa ilaga. Some bacteria class. Tama na siya Nicole, leptospirosis, but that's the name of the disease ha, leptospirosis. Akong ginapangutan na ang name sa bacteria. Di pangalan sa, kumano mo bacteria sa microbio? Kabalo na ko, fungi na mo, nakadungog ko kagahapon sa na ako sa balay. Pag-discuss ninyo og microbio, nakabati ko sa cellphone ni Ryan og fungi. Fungi na yung topic sa micro. So, humana mo og bacteria. So, unsa gani ang positive agent sa leptospirosis? Patulog naman siguro ni sila. Ano may nag-answer? Leptospira. Basta leptospira. Leptospira species. Let's be specific. Very good, Daphne. That's Leptospira interrogans. That's the name of the bacteria that causes leptospirosis, and we can see that one sa ihi sa ilaga. Pero actually dili lang na siya sa ilaga, pwede siya sa ihi sa iring ug sa iro. Pero most likely sa ilaga. So be careful also, you have to protect yourselves. Kasi this can enter our body through openings like pag naakay sa mud, tasak-tasak ka sa ihi sa ilaga, nakagunit ka sa ihi sa ilaga, tapos nakay sa mud sa kamot. Pwede siya mag-penetrate dito. And syempre can cause leptospirosis. I saw someone who died sa leptospirosis when I was a student sa Davao. Kasi sa Davao, di ba grabe magbaha dito. Labi na sa Matina, not Matina. So ganyan natin sa may Pulan banda. Nakalimutan ka, Sandawa. Sandawa di ay. Tapos, nag-leptospirosis tong person. Before siya namatay kay nanggawas ang dugo sa iyahang baba, sa iyahang dalunggan, sa iyahang ilong, lain kita nawon. But that's Leptospira interrogans. We call that interrogans because the shape of the bacteria is like a question mark. Diba? Kanang question type na sentence in English is called interrogative sentence. So since the shape is like a question mark, we call that Leptospira interrogans. Please do not forget that. Segue lang na siya sa ako ang lesson. Questions or clarifications? Palay. Okay. Sa oras na. Basig naganahan ko ba na abtan tagala 7. Okay, again, let's talk about research instruments. Number 1 is questionnaire. Sa questionnaire class, may mga questionnaires tayo na adopted. Sulat na. Ay, i-type there. Merong questionnaires na adopted class. If it is called adopted, you really copy everything from a reference or a previous researcher. Okay? As in everything. Wala kang babaguhin. We call that adopted questionnaire.
Pero take note, when you adopt a questionnaire, you have to ask permission from the original author or from the original person who made that questionnaire, ha? You have to make sure na meron kang permission na gagamitin mo ang questionnaire niya to avoid plagiarism. Meron din tayong questionnaire na adapted. Nung pinagkaiba nila sa adopted. Ang adapted questionnaire class naman is like you copy, like you use an existing questionnaire, syempre asking permission pa rin from the original author, but you may do some editing or revision sa original na questionnaire. Like, merong question doon na you think is not applicable in your study, so you are going to omit that, or i-change mo siya, meron kang i-edit doon sa question niya, meron kang ipapalit, meron kang idadagdag, okay? Not including the demographic profile, ha, yung sa questions talaga na proper, meron kang revisions na gagawin doon. We call that adapted questionnaire. Okay? That's the difference between adopted and adapted questionnaire. Ha? May revisions yung sa adapted. Kahit konting revision lang siya, as long as may pinalitan ka, may change ka dyan, adapted ang tawag. And then, pag wala kayong makitang questionnaire na applicable and suitable sa study ninyo, you will be making your own questionnaire. So that's the time we call it researcher-made questionnaire, ha? Okay? Wala. So, how do we rate our researcher-made questionnaire or even our adapted questionnaire, since meron tayong konting touch nito because of the revision? But take note, class, that the language must be clear. In making your questionnaire, you have to make sure that your respondents are able to understand the questions, ha? Basic English na kayo ang inyong questionnaire, and then you are going to use highfalutin words, tapos wala na nasabtan ang inyong respondents. Wala na siya kabilagon sa iyang itubag, kaysa question pa lang daan, wala na siya kasabot. Okay? So, ang ginagawa natin, class, is gumagawa tayo ng English version of the questionnaire, but meron din tayong pwedeng Tagalog version or Bisaya version. Yung ibibigay nyo sa inyong respondent is pwedeng the mix of both, meaning meron ka sa taas English na question, tapos sa baba meron siyang translation. Okay? And then the content of the question and the period involved must be specific. Okay? Again, specific lahat ang questions, ha. Kung ano yung goal, yung objective ng study ninyo, yun lang din yung itatanong ninyo sa questionnaire. Okay? Basig na ay masaag. And at the same time, the period involved should be specific also. And the question should show singleness or purpose. So maglibot yun mo, class. The questions that you're going to make in your questionnaire should revolve around your general objective of the study. Kung ano yung ginawa nyo doon sa SOP ninyo, dun lang talaga magre-revolve yung mga questions nyo sa questionnaire. And the questions must be free from assumptions. So, hindi tayo dapat assuming dito, ha, na gagawa kayo ng question assuming na ganito talaga ang iniisip ng mga respondents. Ito talaga yung mga characteristics or behavior nila, yung personality nila, ganito talaga. Hindi. Free dapat yan sa assumptions, and free din yan siya sa suggestion. Hindi tayo nagsasuggest sa kanila na ito, dapat ganito sila, dapat ganyan sila. Okay?
Depende kasi yan sa study ha. Later, I'll show you examples if I still have time. And then the question should have linguistic completeness and grammatical consistency. Kahit pa Bisaya yan siya class, dapat hindi wrong grammar. Okay? Now, you may use the following questions ha, or kinds of questionnaires. Pwedeng open-ended, pero ang open-ended kasi mostly ginagamit natin siya for qualitative research, and at the same time kung merong mga options ay yung mga questionnaires na merong others na kailangan mong isulat yung sagot mo. Pero most of the time yung questionnaires natin kasi close-ended. 'Di ba? Pag close-ended kasi, hindi yung respondents mo ang magbibigay ng answer niya. Meaning yan, meron ka ng answer na nilagay doon. It might be yes or no. It might be Likert scale. Pag Likert scale, ito yung 1, 2, 3, 4, 5 na nakikita natin sa mga questionnaire. Tapos yung numbers na yan, merong corresponding verbal interpretations. Like pag 5 always, pag 4 sometimes, and so on. Okay? Close-ended questions yun siya. Pag ikaw ang nag-supply ng answer and the respondent's class will just have to check, encircle or whatever kung ano yung instruction ninyo, pipili na lang sila doon sa binigay mo na set of answers. So ito yung sinabi ko kanina, you may use this in your questionnaire, the Likert scale. Okay? Ang Likert scale class, ang pagpipilian yan 5 or more. Pag less than 5 na yan, example, nag-omit ka ng 3, inumit mo siya, and then nag-adjust ka dito, 1, 2, 3, and 4 na lang siya taman, gitanggal ni mo ang not sure. So 1, 2, and then ang agree is 3, and then ang strongly agree is 4. Ito kapag kaapat na lang yung pagpipilian ng respondents ninyo, hindi mo na siya tatawaging Likert scale. Ang tawag sa kanya, Likert type scale. Likert type lang. Pero kasi ang Likert scale, original Likert scale talaga, ang choices will be 5 or more. Okay? So you may use this also. You may include statements there and then magre-rate na lang yung inyong respondents 1, 2, 3, 4, 5 and so on. Okay? Questions or clarifications before tayo mag-move on sa validation ng ating questionnaire? Nag-adapt. Kinopya nyo lahat. Tapos nagdagdag kayo. Adapted yun siya. Kasi nagdagdag kayo. Sa Likert scale, ang minimum 5. Pero pag ayaw mo ng 5, gusto mo 4 lang, gusto mo 3, tawagin mo lang siyang Likert type scale. Ano pa rin naman siya? Accepted pa rin naman siya. Ang tawag lang sa kanya, Likert type scale. Okay? So how do we do the validation for our questionnaire? When is the time that we do validation? Class, we only do validation if your questionnaire is number 1, researcher made or adapted. A. Kasi yung adopted na questionnaire, yung kinopya nyo lahat, wala kayong binago, wala kayong dinagdag, wala kayong inumit, ano yun siya, hindi na yun siya kailangan ng validation. Hihingin mo lang sa original author yung result ng kanyang validation. Kasi syempre before niya yun nabuo, nagpa-validate na siya. So meron na siyang result sa validation. So hindi mo na kailangan magpa-validate. Pero pag ikaw yung gumawa or nag-adapt ka ng questionnaire, yun, magpapa-validate tayo. So how are we going to do that? So number 1, we may do unsophisticated floating validation wherein we let
a group of 20 or more persons answer our own questionnaire. Ipa-answer natin sa kanila yung questionnaire natin. And then let's solicit suggestions or recommendations from them for us to improve the questionnaire. Okay, pwede yun siya. Pwede ding factorial analysis, pero ito, we will be using statistics here. And ito yung mostly ginagawa ng mga researchers nowadays. Nagpa-pilot testing silang class. So, di ba, gumawa sila ng questionnaire, tapos papasagutin nila sa selected respondents. Given class na yung respondent na sasagot during the pilot testing is still, they are still members of the population. Tapos after nilang sumagot, we will be doing statistical treatment, we will be using statistical tools to check kung talagang valid yung ating questionnaire based on the answers of our respondents during the pilot testing. So we use Cronbach's alpha. That's one type or one example of a statistical tool that we can use to check whether our questionnaire is like valid. Pero Cronbach's alpha is more on the reliability. Yung sa validity is factorial analysis. Using statistical analysis, igugrupo-grupo natin yung mga questions doon sa questionnaire nyo. Okay? So, kung hindi questionnaire, you may use research interview. So, ilalagay nyo talaga doon sa research instrument na subsection sa methodology na the research instrument is is an interview guide. The name is interview guide ha. So, mostly gumagawa tayo ng interview guide or nag-i-interview tayo kapag yung research natin is qualitative. Okay? So, there is direct verbal interaction between the interviewer kayo and yung respondents ninyo. So, we have types of interview. Pwedeng structured interview wherein you have an interview guide, no? Ililistan nyo yung mga questions ninyo na itatanong nyo sa mga respondents. And talagang susundin nyo yung inyong list. Kung paano niyo siya pinasunod-sunod yung mga questions dun sa list, ganun nyo din siya itatanong sa inyong respondents. Okay? Kung sa interview guide, ito yung question number 1, talagang verbatim. Yun talaga yung itatanong nyo sa inyong participant. Okay? Sa study in order and at the same time verbatim. So structured interview ang tawag dyan. Now, we also have the so-called semi-structured interview, and ito yung mostly ginagawa or ginagamit ng mga researchers nowadays, especially for phenomenological research. Semi-structured lang siya kasi gumagawa pa rin tayo ng interview guide. Fina-follow pa rin natin in order yung list natin of questions, but we may do follow-up questions sa ating mga participants. Okay? Pwede tayong mag-clarify. Example, tinanong natin siya ganito, tapos sumagot siya. Tapos parang hindi clear sa inyo yung sagot niya. So, pwede kang mag-clarify, pwede kang mag-follow up ng question, na yung question na yun, hindi siya actually nakalagay doon sa interview guide mo. So, semi-structured interview yon. Kasi meron din kasing unstructured interview. Pag unstructured, wala ka talagang interview guide. Tanong ka lang ng tanong kung anong maisipan mong tanungin. Okay? So, hindi din siya in order. Wala kang fina-follow na list or arrangement of the questions. Okay? And then, pwede din observation method if you are going to watch the research situation. Depende na sa study kung observation lang siya. Like example, ethnographic research. Like pupunta ka sa isang community and you will be observing their traditions, their costumes, and then you will be writing them kung ano yung na-observe mo during that time. Okay? Or sa experimental research that will still be under the observation method. So mag-observe ka kasi like sa animals mo, mag-observe ka kung pag after mong painumin ng gamot mo or yung plant material mo, anong nangyari sa iyong animals. Okay? Or sa iyong bacteria. Sige, questions? I'll show you example pala na before ko siya makalimutan.
May gusto kayong itanong, class? Wait, open ko lang siya. This one is an experimental study. Kung two adapted questionnaire combine, magiging researcher-made question na yan siya. Questionnaire, I mean. Parang kasi yung dalawang questionnaire, parang magiging guide nyo na lang nung gumawa kayo ng sarili niyong questionnaire. So, magiging researcher guide. So, again, this is an experimental research, blood sugar lowering activity of formulated tea from Nephelium lapatium rambutan leaves in alloxan-induced diabetic Swiss albino mice. Since we are done with the introduction, let's move on to our methodology. Tabang. Edugay. Okay. So, anong ginawa nila sa methodology? Nasira lang yung nito format, but nevertheless, dun kasi dapat get siya sa taas. So, di ba sabi ko sa inyo, a little introduction, then you have the research design. Gumawa lang sila ng parang figure or like schematic diagram of their research design. Then they have their research local. This one is optional. Again, this one is optional ha. Parang schematic diagram lang pa rin kung ano yung gagawin nila in their experiment. And then here comes the sampling technique. Their sampling technique class. Simple random sampling yung ginawa nila dito, no? Yeah, simple random sampling. This is, I think, a non-edited version. Parang pina-edit ko ito sa kanila. Kasi hindi ata nila na-discuss dito what simple random sampling is. Pero take note, research instrument. Now, ito yung iba sa experimental research. Kasi kung experimental research, hindi ka dyan makalagay ng questionnaire, ng interview guide, diba? So, ang research instrument, take notes, mga experimental ang study, lahat ng laboratory, equipment, machine, or even apparatus na gagamitin nyo during the experimentation, ililista nyo dyan under sa research instruments. And at the same time, ganyan ang format ha, naka-bold. And at the same time, you will be explaining ano ang gamit nila sa research ninyo. Okay? Example, even ang cage. Ang cage is ginagamit to house the Swiss albino mice and so on. So medyo mahaba class ang research instrument for experimental studies kasi marami nga kayong class gamit na gagamitin. Definition, it's actually called operational definition. Hindi siya tinatawag na subjective definition. Operational definition ang tawag natin dyan kapag ang nilalagay natin is yung how we use them in our research. Okay? Operational definition. Okay? Sige. So, ano pa? Wait lang ha. Sa bakit mga 3 weeks na? Tingnan natin nila Belly. This is still experimental research. Pharmacist na ba ni si Belly? Bago na ba ni nakapasa? Ay, sorry. Ay, poster pala ito. Edited final. Sure, naging final nila dire. Okay, this is still experimental research. Diuretic activity of guyabano. Rats ang gamit nila, hindi mice. Well, let's check. Parang unedited ata yung pinakita ko sa inyo kanila Isobel. Oh, why? Ay, this is the hiniwalay nila yung preliminaries. Tapos I'll show you a descriptive one later. Yung
Kanila, Florence, parang iba talaga yung inyong methodology section. Ha? Hindi ganito yung format ng methodology section ng systematic review. Okay, so methodology, again, they have the research design. Parang ito final talaga ito no kay murag taas jud ilang explanation sa kanila sa ilang research design. Isa-isa gyud na nila ilang quantitative, experimental research, and what type of experimental research is this? Post-test only. Oo, gayahin niyo lang format ni Mama Be. Okay. So parehas pala silang naglagay ng parang schematic diagram. And then they have the research local. Yung, by the way, yung map ninyo sa study ninyo, if you want to really include one, ilagay lang natin siya sa appendices, hindi lang dito sa body ng paper. So after the research local, they have the sampling technique. Purposive sampling sila when it comes to their RATs kasi meron silang criteria dito. And then here comes the research instrument. So kagaya pa rin ito na i-enumerate niyo lahat ng equipment or machines na gagamitin ninyo in the laboratory, and please specify how are you going to use them in your research. Kaya medyo mataas, mahaba. Okay? Sige. Tapos, let's have a descriptive na research. Ang huna-huna. Alam mo, tayo descriptive na research last time. Ito to sa medtech. Hindi lang po for sure if this one is edited. But anyway, let's just have the format. Nagubang. Methodology, okay, research design, research local. Pag-isahin nyo na yung respondents and sampling technique. This is called sampling technique. And here goes the research instrument. So this one is a descriptive study. So gumamit sila ng questionnaire. So mahaba din ito ha. Mahaba. Bakit siya naging mahaba? Kasi number one, syempre, identify nyo that the research instrument is a questionnaire. But aside from that, you have to describe your questionnaire. Ano ba laman ng questionnaire ninyo? So, kagaya sa kanila, ang questionnaire nila daw is about the fake news and fear-mongering. And then, dinivide daw nila yung questionnaire nila into two parts. The first part is about the demographic data. So, they ask their respondents about the age, educational attainment, and etc. Tapos, yung part 2 is a Likert scale. So, ito yung laman ng Likert scale nila. Hanggang dito pa yan siya sa baba. Okay? Tapos, another thing, please do not forget for those who will be using questionnaire or interview guide, sa end part ng under sa sa research instrument, sasabihin nyo talaga dyan kapag ka-researcher made or adapted siya na magpapavalidate tayo. Now, anong ginagawa natin sa school for validation? Hindi ganito ang ginagawa sa school. Ang nire-require lang sa atin for the validation is yung hahanap kayo ng at least 3 validators na magva-validate sa study ninyo, mag-check sila sa format and at the same time sa content. So as you can see, anong nilagay nila dyan? To facilitate a convenient and immediate retrieval of the tools, the researchers have utilized a mixed method gathering of data, but all was encoded through Google Forms. Kung na-Google Form kayo, ilagay nyo din dyan ha na Google Form ang ginamit ninyo. Hindi kayo nag-pen and paper, pero nevertheless, questionnaire pa rin naman ang tawag dyan. And then, what's next? The questionnaire undergone content validation. We call that content validation. So, naghanap sila ng 3 validators na medical technologists and experts sa field. So, hahanap din kayo ng ganyan class. Ano ba requirement natin?
most likely pharmacist, and ang minimum requirement may master's degree. So automatic disqualified yung pharmacist na walang master's degree ha. Hindi sila pwedeng mag-validate sa paper or sa questionnaire ninyo. Okay, hindi sila pwedeng mag-check. Nakuha yon? Do you have clarifications? Wala. Kasi class, ang sunod sa research instrument, data gathering procedure na siya. Pero ang ipakita ko lang sa inyo na paper, yung Isobel na lang siguro ay, daghan magudi ay attachment. Asa bang tinuod ani ni nga bakit? Kasi ito talaga ang format natin sa data gathering procedure. Asa na? Tugay kay siya mag-load. Kapit na time. Para almost complete na ninyo inyuhang methodology section. Tabang mga langit, na siya nag-load. Let's download. Ay, ayan na siya. Napindot na ako download. Dugay pa kayo na mag-download. Wala kasi dyan ko nag-download yung paper nila. Kalas cake storage. So, naragyan na siya sa email. Pero anyway, wait ha. Kailangan. Ayan, na-download na siya. Okay, let's move sa methodology. Okay, so this is how you're going to do your data gathering kasi after diba sa research instruments ang sunod data gathering procedure na. So sa data gathering procedure ito na talaga class yung step by step procedure on how you're going to collect your data. Pero ang format kasi natin sa school, i-divide natin siya into at least 3. Pero sa kanila marami kasi silang ginawa. So, ang first is permission talaga yan siya. Always have permission. So, ilalagay nyo dito na you will be asking permission to whoever. Kung sino man yung i-ask ninyo ng permission. So, especially kay Dean, kapag magkakandak kayo ng experiments, inside man yan siya or outside sa school, talagang mag-a-ask tayo ng permission kay Dean. Kaya unang lalabas talaga dyan ang pangalan niya. And then kay Ma'am Eroy, and kung sino pa, kung meron kayong mga kailangan i-ask ng permission, example doon sa pharmacy, kung sino yung manager or whoever or yung HR na kailangan yung ask ng permission talaga, isulat niyo dito. And yung Research Ethics Committee also, kasi magre-review muna sila sa study ninyo before you can push through with the data collection. Nakalimot ko sa akong quiz. My gosh, kalagot. Next meeting na lang, class. Thank you, ma'am. Nashakira ko sa imuhang message ka lang. Wala man
Kamu ba? Ate kayo mo, wala ko naging na charot. Naman ka maka-quiz. Seryoso kayo ko nag-data collection dire tapos kalimot niyo ko sa akong quiz. Lago tayo. Anyway, isang question lang yan. So, kaya nilang yung next meeting. Naganahan ko istorya. Ay nga naman eh. Sakit mo na to akong ulo. Anyway, pero humana nila nato na ha, kaya wala na ko'y mabuhat. Habit na ang time. Di na ko maka-quiz. Di po pwede nga mag-extend ko no kay syempre we value our rest more than anything else. Charot. Sige, the permission and then we have preparation of materials. If you have any materials that you need to prepare, like inyong mga plant materials and inyong animals, included yan siya sa preparation of materials. After sa preparation of materials, dyan napapasok yung talagang step-by-step procedure in the data collection. So, kaya meron na silang like formulation of the tea, quality control, yung experimental animals nila, induction of diabetes. Kung babasahin nyo ito class, step-by-step procedure talaga ito. And then, especially for experimental procedure, syempre hindi kayo yung gumawa ng procedure ninyo. Kinuha nyo lang din yan siya sa kung saan nyo siya kinuha na reference. So, you have to give credit where credit is due. So, as you can see, meron silang citation. So ito, mahaba ito ha kasi experimental procedure ito. Step by step kasi talaga. Okay? Yung gagawin. Last na, 6:25 na. Balikan pala natin yung kanila. Pakita ko sa inyo yung sa descriptive. Yung sa Florence, ano nyo lang, follow nyo yung kay Mama Be, kay lahir gyud ang inyong way. Purposive. Pwede man. Pwede siya purposive. Criteria na yun na dapat nag-graduate lang sila sa batch nga ingani. So on. Okay. Dito na naman tayo sa dugay siya mulod, the struggle is real. Anong nagdali ka ba niya? Ginasungog ka sa internet. Diba? Kakasaputon ani. Ay, tara na. Yan. Ay. Let's just see. Wala kasi ito naka-divide. Hindi ko kasi alam kung this is the final paper or not. Pero i-divide nilang ha. Permission. Oh, hindi nila din-divide. Pero anyway, step-by-step procedure din naman kasi ito. I-divide nyo lang talaga class na wala din siya na-divide. I-divide nyo siya permission una, tapos i-state nyo dyan ha yung mga gagawin ninyo to ask permission, sinong mga tao yung kailangan yung i-ask, tapos preparation of materials. Para doon sa mga hindi experimental, syempre ang ipaprepare nyo dito is yung questionnaire. So yung process niyo yung pag-prepare kasama na yung validation. Tapos ano na talaga data gathering procedure na talaga. So kung sa sa case sa mga experimental, yung step by step lahat ng experimental procedure isasali. Yung sa inyo sa mga maggagamit ng questionnaires class, ito yung pag-collect nyo na ng data. Pag-select nyo sa respondents ninyo, pagbigay nyo ng questionnaire, ano ba yung way ninyo? Mag-Google form lang ba kayo? Or is this face-to-face na talagang printed material? Tapos after nilang magsagot, i-collect nyo na siya. So, yun lang, very short compared to the experimental study. Kasi kung titingnan nyo ito sa kanila, hindi lang siya naka-divide, pero diba, it's very short. Kasi it's really very short, Jud, sa mga descriptive na study, we'll be using questionnaire. Mas mahaba talaga procedure ng na experimental. Syempre, step by step yun. Okay? So, dito tayo